Alam niyo ba to? Marang. Ano ba English sa marang? Ayan, isang package na lang talaga, isang parcel na lang aking ipapack. Ito na lahat, guys. Ito. Sa mga nagtatanong kung available na ba itong envelope system, hindi pa po, sorry po, kasi sobrang dami ko pang ginagawa. Pag meron kayong negosyo, mahirap mag-manage ng pera. Hello, good morning guys. So today is Tuesday, August 6, 2019. Ako kasi naghatid kay Hagrid. Ito yung buko guys. O para na akong Leo. Ako naghatid kay Hagrid kasi may si Papa nagbiyahe siya. Wow, parang driver lang ganun. Umuwi ako, pagkatid ko sa kanya, bumili ako ng isda sa palengke tsaka manok. Tapos uwi ka agad kasi kulang yung may shipment kasi kami ngayon, kulang siya, kaya umuwi ako dito kasi si Papa kagabi siya yung nagpack ng mga may mga item na hindi niya alam. Tapos kain pala tayo guys. Ayan, alam niyo ba to? Marang. Ano ba English sa marang? Di ba yung langka, jackfruit? Ito naman, hindi ko alam ano English dito, hindi ko alam kung parang meron ata to sa Manila, no? Ano to sa season to ngayon? Ay, hindi pa season pa lang kasi medyo mahal to, 30 pesos. Pag season na talaga, as in season, umabot na yung presyo nito sa 15, 10 pesos, ganyan. Pero masarap siya. Ano talaga to, galing sa bukid. Alas 9 na, mag-ano, ipapakin yung order. Tapos, sobrang busy. Hindi ko alam. Hindi matapos-tapos yung aking trabaho. Pero, layo sinasabi yan, no? Pero totoo talaga yan. Sorry, may electric fan. I-off ko muna. Ayan, isang package na lang talaga, isang parcel na lang aking ipapack. And, okay na. Sa labas na yung iba eh. Tapos, nanonood ako dito. Umaga sa amin yung Korean na movie. Alam nyo, gusto ko talaga, hilig ko talaga yung manood ng mga Korean movies, guys. Talagang sobrang addict ko dyan. Ngayon lang kasi parang sobrang dami ko nang ginagawa. Parang wala na akong time. Kasi diba, yung mga Korean movies, sobrang haba ng mga movies nila. Pero sobrang nakakakilig. Pero ayan, pakita ko sa iyo mamaya yung mga packages na inano namin. Sobrang busy talaga. Ito na lahat guys. Ayan, lahat. So, yun lahat yung mga packages. Actually, na yun. Kunti na nga lang yun kasi kahapon, pinapick up ko din yung iba. Hindi ko pinagsabay kasi kawawa yung magpipick up. Hindi ko pinagsasabay. Pinapaship ko naman agad. Then after, naliligpit ko na ako. So, kaya wala ako masyadong na iba vlog kasi pag nagpapak kami ng orders o nag-ano kami, hindi naman ako nagba-vlog. Kaya, konti lang yung vlog. Hello guys, so ayan, nakabihis na ako, nag-change ako ng damit.
So, nakapag-lunch na rin ako. Ayan, nagluto na ako ng egg. Nagprito lang ako. Pagod na ako. Diyos ko, Lord. Ano muna ako. Pandadula. Babudget ko muna yung pera. Sahod kasi magpapangalan. So, ayan. Ito. Sa mga nagtatanong kung available na ba itong envelope system, hindi pa po, sorry po, kasi sobrang dami ko pang ginagawa, hindi ko pa siya matuunan ng pansin. Pero, ayun, ayan, yung mga, sorry, enough po kasi electric fan kasi maingay. Yung allowance ni Hagrid, talagang sinaseparate ko siya until sa next, so, 100 per day yung binabudget ko sa kanya. Sa pamasahe, sa pang snacks niya, ganun. So, lahat na yun. So, tapos, ayun, check ko muna. Oh, ginit. Oh, ginit. Oh, ginit. Diyos ko, Lord. Tapos, ito, allowance. Dito ko na ilalagay. Allowance, kasi ako yung nagbibigay ng allowance sa, pamasahe ng kapatid ni Papa na nag-aaral. So, kasama rin yan sa budget namin every sahod ni Papa. So, ayan. Ayun, syempre, yung ating tawag dito. Ito, hindi natin kalimutan. Tayo. So, ano pa ba? So, ito yung mga ginagamit ko na envelope. Sorry guys, hindi pa talaga siya available. Ang dami nagme-message sa inyo. Sorry. Kasi wala pa talagang hindi pa maano eh. Ayun. Dito sa tubig. Sa tubig. Ayan. Ganyan ako mag-budget guys pag sa savings tapos na deposit na ako kanina. Grocery na lang. Yes po. Nagmamadali kasi ako. Grocery. Tapos sa sahod ni Papa, iba yung paglalaanan ko doon. Doon namin kinukuha talaga yung kinukuha namin yung mga sa bills, sa pang grocery, ganyan. Sa sahod ko naman sa YouTube, iba din yun. Si Papa, twice a month siya magsahod. So, sa food talaga yun mostly. Tapos, lang, yung sa YouTube ko naman, iba din yun. Alin sa Shopee, iba din. So, iba-iba. Alam nyo, pag meron kayong negosyo, mahirap mag-manage ng pera. Alam mo kung sa maliit pa lang na sahod, hindi mo kayang i-manage yung, talaga yung pahawis ko. Hindi mo na kayang i-manage yung pera mo. Mas lalo kang mahihirapan kapag marami kang dinagdag na income. So, habang maliit pa yung kinikita, importante na matuto ka ng paano i-manage or i-budget yung mga kaperahan mo. Kasi pag maraming ka ng income na pumapasok, mas lalong masalimuot, mas lalong sasakit yung ulo mo kasi parang basta importante na matuto tayo mag-manage ng pera kasi mahirap talaga, sasakit yung ulo nyo. like yung kagaya sa amin, dati talagang sumasakit yung ulo ko. Kasi parang nakaka-overwhelm, yung daming alam mo yun, minsan nakapapaghalo ko yung pera. So, importante sa akin na merong envelope kasi kasi parang alam ko kung saan hindi siya nami-mix yung pera kasi importante na like eto talaga sa allowance ni Hagrid, importante ito kasi
everyday namin ginagamit ito sa pagpasok ni Hagrid. So, importante na hindi ito magalaw. Hindi ito pwedeng mag-grocery or what. Like sa ano din sa allowance sa kapatid ni Papa. So, importante na hindi siya pwedeng mag-alaw. So, pag i-mix ko siya sa iba, like i-mix ko siya sa ibang envelope, may tendency na magagamit ko talaga siya. So, kaya importante siya guys. So, yun yung advice ko sa inyo. Ngayon na, kung maliit pa lang yung kinikita, kasi ang dami nag-message sa akin about sa konti pa lang yung kinikita ninyo, yung asawa nyo, ganito yung trabaho, tricycle driver, ganyan. Kahit gaano pa kalaki yung, alam mo yun, kasi yung iba magsastop na ng magtrabaho kasi late na kinikita namin, hindi namin pagkasya. Hindi yun sa trabaho eh. Hindi yun sa trabaho. Kung for example, swerte ka na kung minimum wage earner ka, diba? Kasi, ang malaki na yun. Ang pagtuunan mo muna ng pansin is paano mo ma-manage yung pera mo, paano mo tignan mo kung saan ka nagkakamali na sa paggastos, saan ka napapalaki, kasi check mo kung baka sumusobra-sobra na yung pagkain nyo sa labas, sumusobra na yung groceries nyo. So, check nyo muna guys, kasi kahit gaano pa kalaki yung sinasahod mo, kung hindi ka marunong mag-handle ng pera mo, useless din yun kasi wala ding mangyayari sa iksa. Kahit pa lumaki yung sahod mo, kahit mag-increase pa kayo, kahit ilang beses pa kayo mag-increase, hindi mo ma-feel kasi nga hindi ka marunong mag-handle ng pera mo, hindi ka marunong mag-budget. So importante na maglista at i-separate yung mga pagkakagastusan, kasi importante talaga yun, ha? So yun yung advice ko, sa mga tips ko sa mga nanay na nagme-message sa akin sa Facebook na humihingi ng tulong, ganyan, kasi nahihirapan kayo, ganito, ganyan. So, ayan, pinapagdaanan ko din naman yan, kaya, ayan, sinishare ko sa inyo. At alam ko naman na, marami sa inyo nag-message din na, marami sa inyo na malaki na yung sahod, pero hirap pa rin i-budget yung pera. So, ayun, the more na malaki yung, maraming income na pumapasok, makaka-overwhelm kung sa maliit pala na kita, hindi ka na marunong mag-budget. So, ganun ha. So, alis na ako guys. So, yun lang. Kasi wala din naman akong na-vlog. Parang ilang araw na, hindi ako siya nakakapag-vlog. Pasensya na ha, kasi naghahanap buhay pa po tayo. And, yung ating business, praise the Lord, hallelujah, medyo ano naman, so far so good. Kaya, sobrang nagpapasalamat ako sa Diyos talaga na, alam mo yun, maraming income na pumapasok. Kaya sobrang nakakatuwa lang din. And yun. So yun, napapaalam na ako dito guys ha. So I hope you guys enjoy. And ayun, sana may na-share ako ng kahit konti dun sa inyo. Kasi nga hindi ako masyadong nakapag-vlog ngayon. And please don't forget to subscribe. And subscribe din kayo sa aming second channel. So aming cooking channel, Christine Likit. And see you in my next video guys. Paalam!